Ay mga kalingap, good morning. At today po mga kalingap ay ito na po, babalikan na po natin sina Mary Joy mga kalingap. Ito yung kumatok sa sasakyan natin para magbenta ng walis. Binili po natin ng 1,000 ang isa kasi sobrang nakakaawa po at panggatas daw ng kanyang mga anak. Pinapalayas pa daw po siya ng kanyang nanay. Wala pong malapitan yung bata. At ito po, may dala tayong groceries. Meron po diyang gatas po para sa anak niya, tsaka bigas. Mga kalingap ang dala-dala natin. At sige po, ito. Ay, kuya, salamat nakarating kayo. Hindi ko inaasahan itong Oh, may dala pagdating kami mo. pati Salamat. Groceries. Ito na yung anak mo. Opo. Bless Oh, bless daw, bless daw, bless. Ay, marunong mag-bless. Ay, magaling. Ito pa, bless pa daw. Ay, Bless ka, bless daw, grabe. bless. Mukhang masaya ka ngayon Yay, palakpak tayo, dali, nakabalik. Parang masaya ka ngayon natin, Mary Joy Nakabalik sila, upo. Kala namin naligaw kami. Saan ang bahay mo? Surprise ako. Bahay mo ito, bahay mo. Hindi po kailang mama yung bahay. Kila mama mo. Wala pa akong bahay. Sana magkabahay. Oo, ito may dala kaming Ay, salamat po. Tuloy kayo dito, kuya. Tuloy kayo dito. Bibigyan ko kayo ng tubig. Ay, thank you. Sige. Pasensya na kayo dito sa bahay ko at lit-lit na ng bahay ni mama. Ganito lang, kubo lang. Ito may dala kami, oh. Ayan, mga kalingap. Yan lang. Ito may bigas pa. Sige po muna po kayo. Kukuha ko kayo ng tubig dun. Sige na, okay lang kami, ate. O ito, Upo muna po kayo. O, dito na lang kami. Saan ako maupo? Muna po. Dito ako maupo. Wala kami dito kasama, kami lang. Kamukha mo yung anak mo, oh. Kamusta man, nakatulong man yung Opo, nabilang ko siya ng gatas, dalawang malaking gatas. Ay, grabe. Tapos binili yung dede niya kasi lumang-luma na. Pinalitan ko na rin. Ano pangalan ng anak mo? Rachel Joy po. Rachel Joy. Para sa nanay may joy. Dapat may joy para masaya. Sabi nga po nila Mary, tapos Joy dapat masayahin. Baliktad naman ako. Laging Malungkutin. Malungkutin ka. Hindi masayahin ka. O sige, open mo na itong box mo. Ayan. Para sa inyo yan, Tulong nyo. At galing din sa tumulong sa ating sponsor kay Sir E. Reyes from Oklahoma. Yan po mga kalingap. Siyempre, konting din sa channel natin. Oh, salamat po. Salamat talaga. Dami naman ito. Thank you. May gatas din tayo. Dagdag yung gatas na natin nabili. Nasaan ang gatas? Hindi ko naiwasan yung sarili kong mayak talaga. Oh, dapat masaya ate, no? May biscuit pa no? Di na tayo bibili na. Ito anak mo din ate. Opo, siya po yung panganay ko. Tapos yung Oo. gagawa rin ako kasi kuha ng walis sila yun, oh. Ayun, may walis pa ulit. Nang linis lang, nagawalis-walis nga ako, sabi nga. Pagtingin ko, sabi ko, sino pa yung nagtatao? Tingin ko, ay, sus. Ayan na pala, nakabalik na ako. Maraming salamat talaga dito sa binigay nyo at di ko na yung bibilihin dito sa madami na to. Pasalamat din tayo kay Sir E. Reyes. Sir E. Reyes, salamat po sa tulong nyo sa aming mag-ina at hindi ko na to bibilhin. At madaming walis akong gagawin para lang makabili nito. Baka 1,000 walis yun. Upo talaga sobra. Sa tinapay rin na ito. Gatas pa. Ay, thank you din po dito sa gatas. At naku, ilang walis ang gagawin ko nito para makabili lang nito. Oo, medyo mahal yan ating gatas mo. Siguro dapat Libo yan. yung mga kasi ito salawat po nito at wala kaming ulam mamaya. Pwede na itong may ulam mamaya. Madami pa dyan ate, oh. Ito po ay salamat din ito. Yung anak ko, pag minsan naghihingi rin ng pagkain, wala pa ako minsan maibili. Salamat dito. Mga ulam na namin yan. Yung anak ko, nakakain na rin. Dami na ito. Salamat dito. Lalagyan mo ng Opo, bilagyan na lang namin ng barangay.
Salamat dito. Ang dami na ang biscuit ng bibi ko, ng anak ko. Oh, mayroon pa nito. May palaman din yung tinapay namin. Salamat dyan. May mga dami pang dilata. Ito pa, dami pala nito. Hindi, siguro mga ilang araw din namin yung iulam. Hindi na ako magbibili sa tindahan yan. Salamat sa palaman. Wow. Oh, meron pa nito. Kamo ano sarap. Ano? Golden oats. Papakuluan sa mainit na tubig. Salamat po dito sa mga dilata. Thank you talaga. Sobra. Isang dilata ngayon, Ay, sobrang grabe. mahal na. Kailangan dapat yan. Mga dami talagang walis na mga itinda para makapagbili lang dilata. Kaya minsan, ay pag walang wala talaga, naulam na lang kami na kahit ano. Kahit asin. May makain lang, may maiulam lang kami. Salamat din sa iyo, Kuya Alvin, sa tulong nyo. At kung hindi sa iyo, hindi wala sa aming mga katulong ng ganito. Sobrang salamat. Salamat po talaga. Thank you, thank you. At na-surprise nyo ako sa araw na ito. Kaya po sa mga nagtumulong nito sa akin, talagang malaking pasasalamat para sa inyo yan. Sa mga tumulong po nito, kakanta na lang ako para upang yun na lang yung tanging pasasalamat ko sa inyo. Kasi wala naman akong ibang ano sa inyo, ibabahagi. Kaya yung kunting talent ko na lang, kahit di masyadong marunong kumanta, kakanta na lang ako. Sige, Ayan na lang. Excited na kami. Kakanta na yan. Naglalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap, na ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapangga pa ba ako na ako ay masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di pa. Yan lang po, salamat. Ang galing naman. Si Ma'am Buena na naman. Magaling siya. Magaling na naman. Yung pasasalamat mo. May tugtog lang po sana dito. Hindi lang kanta, kundi sasayawan ko pa kayo ng budots. Ay, grabe. Saan ba pwede tayo Dagdag kong pasasalamat. Sana may tugtog, wala yung kapatid ko dito para pagtugtugan sana tayo, magsumayaw tayo dito. Sige. Sasayawan tayo. Para saan ba yung pagsayaw? Pasasalamat ko po yun sa mga tumutulong sa akin ngayong sobrang paghihirap ko. Kaya salamat. Kuya Alvin, nagbihis na ako, nagpalitan ko ng damit kasi sasayawan ko kayo. Nakakahiya naman na ikli ng suot ko. Ay, grabe naman Kaya- yan. Talagang masayaw ka? Oh, siyempre dapat kailangan kasi pasasalamat yun eh. Ano, meron na tayong tugtog dyan? Ay, meron na. Sige. Sige, patugtugin natin yung tugtog. At seryoso daw po si Mary Joy magsasayaw. Ayan! Joy! Tayo dyan. Dapat pasasalamat sa mga tumulong sa akin. Go, zero. Salamat po. Ito na, sasayawan ko na kayo. Oh, ready pa ito. Oh, saan yung mag-viral? Ayan pa, sus, sasayaw lang pala. Yung gagalingan ko para madami tumulong. Ayan, dami yung sayaw. Ganyan. Salamat po sa tumulong sa akin. Grabe ka palang magpasalamat. Oh, galing yan. Grabe si Mary Joy magpasalamat, oh. Salamat po sa tumulong. Kahit ilang sayaw pa, kahit tatlo. Kaya yan. Grabe po si Mary. Kaya dito yan, kaya dinero. Oh, yan. Very good. Seryoso ka palang sasayawan mo kami. May tinatago ka palang talent. Hindi lang kanta, sasayawan ko pa kayo ng budots para dagdag na pasasalamat sa inyo. Sana'y at sa nasa itaas, sana'y
Pagod ka Hintay pa. talaga. Baka maano ka ha? Di ba Hindi po, may okay lang. epileptic ka? Opo. Epilepsy. Aalala Okay lang yan. kahit Hindi pwedeng mapagod. Oo. Yung ganun. Alam mo naman Okay lang yun kasi pasasalamat yung kahit mapagod ako. Okay lang. Mm. Maraming salamat po sa tulong ninyong ito at napasayaw ako sa nakita kong ito na dala na binigay nyo sa akin. Kaya dito salamat sa mga Grabe bigay ka nyo pala, po no? ulam. Nasayaw ka pala pag ano ka, Opo. nasasayahan ka. Kuya Alvin, ano pala to? Oats yan, yung ano, Ngayon healthy lang ako yan. makakakain nito, salamat. Ngayon ko lang ito matitikman. Paano ba ito nilutuin? Mapakulo Ano ka yan, lang ng mapakulo. tubig. Tapos lalagay. Ay, ngayon mo lang yan nakita. Lalagyan mo Oats ng yan, gatas. golden oats. Kasi ginagawa kasi namin dito, kapag may tirang kanin, nilulugo lang namin. Ay magkakapatid, para Oo. yun lang kainin namin. Para lang may mapagsaluhan kami lahat. At dito rin, salamat dito, matutuwa nito si Mamat. May ulam na kami May mga mamaya. pang-ulam kayo, no? Siguradong Mahaluan na lang na. igigisa ko to sa malunggay. May Mm. pang-ulam na kami. Healthy. At ito siguradong yung anak ko nito at nakain nito. Oh, na haluan mo yan napag-alusalan. ng gulay, ha? Gagawa. Oh, Oo, sorry. lalawakan ko na lang siya ng malunggay para lang may kunting gulay. At dito Madami-dami din ang ano, no? Opo, salamat Blessing, po. Dito sa gatas na to. Maraming salamat din. Ay pagpalain kayo ng nasa itaas. At kami ay natutulungan nyo kahit ganito. Para sa akin ay malaking tulong na to. Na binigyan nyo kami ng ganito. Dito, hindi ko kaya magbili ng ganito sa walis lang, paggagawa ng walis. Kasi sa walis lang ay siguro kahit isang gatas hirap ako magbili. So dito salamat po sa tulong niyo ito. Welcome. Paulit-ulit po sabihin ko salamat, madaming salamat. Medyo welcome at manalangin ka lang lagi. Ano yung mga pinapag-pray mo baga? Ano, kagaya niyan, ano, nakikitira ka lang dito sa magulang mo. Nandito lang ako sa magulang. Malay mo Sana'y- someday magkaroon ka ng ano, bahay. Ano, basta manalangin ka lang. Magtiwala ka Malaking sa tulong na ito sa akin Panginoon. at ako lang yung ako lang yung mag-isa na nag-asikaso dito sa anak kong dalawa. Kaya maraming salamat po sa tulong niyo sa akin. Sana'y lagi kayong pagpalain din ng nasa itaas. Tulong niyo po ako sa akin. Hindi napanood ng asawa mo yung vlog natin? Siguro hindi po. Hindi ko alam kasi Siguro napanood rin niya, no? Sana siguro mapanood kung niya. napanood niya, makakita niya sana kung ano yung kalagayan dito ng anak rin niya. At ang cute pati nung anak mo. Oh, cute nga ng baby. Maputi-puti. Ang Saka puro ate, huwag cute. ka nang mag-asawa. Okay na po talaga yan. Okay lang na ganito kung mag-isa. At least nandyan na yung dalawang anak ko. Patapos ko lang yan ng pag-aral, siguradong malaking tulong na rin yan sa akin. Tatanda ako, may mag-aalaga. Sa ngayon, ako muna. Para sa kanilang dalawa mag-aalaga. At pag nagkabahay na kami, ayun, siguro malaking tulong na sa akin. At kayo pala kuya, kakalingap. Kuya Alvin, salamat. At natulungan niyo ako. Kaya sana'y kuya, pagpalain ka rin ng nasa itaas. Oo. Katulong mo sa Pray ka akin. lang lagi sa ano mo, sa kalagayan mo, 'di ba? Pag-pray mo din kami. Uy, talaga. Ipapagpasalamat ko kuya sa nasa itaas. Natulungan niyo. Kamusta pala yung nanay mo? Napanood na yung ano? Opo. Sabi nga niya, salamat kasi natulungan ka ng kalingap ni Kuya Alvin. Ni Kuya Alvin mo, sabi sa akin. Mabait mo pala si nanay. Kala ko pinapalayas ka Hindi na. naman po sa pinapalayas. Yung parang pinapasarili lang niya ako na ng bahay. Parang magsarili ka na. Kasi naglalaki kasi- dalawang anak mo, kailangan matuto ka sa sarili mo. Yan lang po yan. Di naman Ang sabi. problema nga, Di may naman sakit ka, no? Opo. Yun lang talaga yung kinakatakot ko kasi may sakit ako. Tapos sabi ko magsasarili ako. Ano kaya kung halimbawa? Atakihin ka. Oo. Kaya sabi ko buhay sa ngayon kasi maliit pa yung baby ko. Sabi ko siguro okay mo nang dito muna. Pero kung sabi ko magkakabahay kami dyan, lilipat kasi andito lang naman, katabi ko lang ng magulang ko. Sasarili ka? Opo. Hindi pa makakahingi ng tulong.
Yung ano. Kaya nga po, minsan din na ang hirap din minsan na pag natutumba ako dyan, Kuya Albi, na kakagat ko yung dila ko, halos maputol na. Kaya pala nawala yung ngipin, tinatanggal talaga yung ngipin mo. Hindi naman po, siguro parang nabago ko dati ako dito, naumpog ko dito parang sa upuan, tapos nag-alam ako siya. niya, sumakit na, di ako halos makakain. Pag ganyan ko, kung sakit, Tapos natanggal na. opo. Tinanggal mo na din. Ano po siya, pag ginaganyan ko, nagpaunti-unti Tanggal. oo. Grabe, hindi ka nag-dentist Basag-basag na. yun, wala na. May mga tira-tira pa siya dyan. Nabasag Opo, lang. kasi pag sinusugbat Adi, ako. masakit kapag ka na Minsan, minsan yung labi ko, nakagat ko. Gigising ako dyan, dugong-dugo ko na to. Tatawag yung anak ko, mama, yung mama ko, natumba na. Minsan, Kuya Alvin, dito na lang ako nakahiga. Pag yan ang kasama ko lang. Kasi di naman niya ako kayong buhatin. Kaya minsan, ginagawa ko, pag parang sakit ng ulo ko, yung anak kong bunso, dyan lang siya. Kahit na umiiyak siya, bibigyan ko na lang ng dede para magdede na lang. Di ko nakakargahin at baka maihagis ko ulit dyan. Dito ko na Naihagis ihagis. mo yung anak mo. Kasi dito ako natumba, na ganyan ko na ihagis ko. Nangitim talaga yan. Awang-awa ako pagkagising ko. Siguro may mga 30 minutes ako nakahiga dito sa lupa para pagising ko, hala, yung anak ko, isakto dumating sila mama, nakita nila dyan yung anak ko umiiyak. Di pa siya nakakalakad nun. Siguro mga 8 months, ganyan lang siya. Kaya sabi ko, kawawa naman. Kaya pagkarga ko siya, sabi ko, sana po, huwag akong atakihin ng sakit ko. Ng epilepsy, para... Mas maganda, huwag mo munang pagparakakargahin siya. Lalo pag nararamdaman Basta't po mo. nahihilo ako, ganyan. Nahihilo ka ba ngayon? Ngayon po, hindi naman. Ay, salamat. Baka atakihin ka. Hindi naman po. Kaya lagi ako dyan may gamot Pa- po lagi. Kahapon po ata nakita ni mama, parang nakaganyan ako, nakatulala lang ako sa tabi. Tapos tinatawag ako, opo. Tinatawag niya ako, Joy, ganyan. Kahapon, inatake ka. Kaya sabi niya, Kawawa pag-aalis naman. naman, Joy, yung anak mo, huwag mo Paano kargahin. yung anong nangyari sa'yo kahapon? Natumba ka ulit. Parang bigla po ko dito nakahiga na ako. Ilang dito. beses ka bang inaatake sa isang linggo? Sa isang linggo po, minsan kapag yung sobrang sa akin, sobrang atake, mga 4 na beses, ganyan. 4 na beses? Opo, minsan na, Halimbawa, every other day. Halimbawa, hindi ngayon, baka bukas atakihin ka na. Grabe ang minsan na hirap. bigla talaga lang siya, hindi ko Hirap alam. pala ng sitwasyon mo talaga. Opo, kaya sabi ko Pero matindi ka pang magpasalamat, nasayaw ka talaga. syempre po para sa inyo yun para sa mga tumulong sa akin yun. Kahit may sakit akong ganito, syempre sasayaw ko at alam ko naman na hindi naman ako nahihilo, kaya sumayaw ako. Para Talent para mo sa yung inyo. matalented ka pati sa pagkanta, sa pagsayaw, talent mo talaga. Kailangan po yun para Para, sabi ko rin na sana mamana nilang dalawa. Kung ano yung talent ko, oo. sana mamana nilang dalawa yun. Di ba sabi mo, Kanta. diyan ka sa barangay, nabudots ka, Opo, nakakanta ka, sumasaya talaga ako binibigyan ka ng ano. para dagdag income din. Paano yan Mary Joy? Siguro naman makakatulong ito, no? Ayo po, malaking tulong na po ito sa akin at hindi ko na to At bibilihin. may bigas ka pa, oh. Opo. Sa ngayon po, dahil meron nito, siguro yung gawain kong walis na yun, hindi ko muna ngayon gagawin, papahingahin muna ako para ano ko para naman hindi yung ka sarili ko. sugmatin. Mag-ano ka muna, relax ka muna. Kaya dito po sa bigas, salamat. Mm. Yung walis ko dyan muna yan at di naman yan mabubulok. Diyan ko muna po sa tabi. Para yung hindi ka sugmatin. dito muna. Baka bukas kasi susugmatin ka na eh. Every other day kasi sabi mo, di ba? Every other day sinusugmat. Inaatake ng epilepsy. Opo, kaya Magre-relax ka. Relax ko muna yung sarili ko. Kuya. Oy, may gamot ka. Yung gamot mo pala. Yung gamot ko po sa ngayon, wala na po. Kasi Wala na. matag po. So, pero pag nakakainom ka ng gamot, hindi ka inaatake. Halimbawa po inatake ako ngayon, tapos uminom ako kanina. Yung parang pa rin, yung hindi naman yung pag oras na uminom ako noon, di na ako sugmatin. Minsan may time na susugmatin pa ako ng 1 beses. Sa isang linggo. Oo. Sa isang Pag linggo? nakainom ako noon. At Kaya least ngayon, importante. opo. Kaya Ano ba ngayon yung sa- gamot mo? Ano ba yung gamot mo? Yung ano po yun? Yung pangalan.
Nakalimutan ko na kuya yung gamot na yun. Meron bang reseta? Ano lang po yung pinangganuhan lang. Ah, Yung gamot ko kasi dyan, siguro yung sa isang banig may tira pang mga 6 na peraso. Di ko na siya iniinom kasi. magbibigay parang tayo mag-ano na ng po, ano. mag- Magkano yung spare isang na siya. banig pa? Di po. Tulong lang din po sa akin yung ng center. Meron ba sa center? Bakit hindi ka kumukuha sa center? Magre-request, hindi po, magre-request po. Para lang maghingi sila doon sa Oo. sa Meron ka bang ano para makita natin sakaling makadaan ka man sa butika, bibili kami. Meron kayong pinag-ano, ba yung yun po, meron lalagyan? po. O sige, akin kukunin namin. Para pag nakadala kami, nakaano kami sa butika, pag ano namin, bigay na lang namin sa'yo. Sige. O, sige kuya, kunin ko lang po, wait lang po. Okay. Boom! Cha! Nakaramtang Ayan pa po. yun. Sige, dadalhin namin ito. Tapos, mabili kami. At ano namin. Para ano. Para Ay, salamat po para nakainom din po ako. Yun yung importante para hindi ka sugmati. Para Para yung lalong ano ko, lumigaya ka. No po, Oo. salamat po. Kay mama niya. Focus ka muna sa ano ha. Huwag kang masyadong magpakapagod. Yun yung iwasan mo, tsaka gutom. Yan. Sige, magpapaalam Siguradong na kami. hindi mo po gugutom niyan at madami kayong dala. Okay. Very good. Maraming salamat po. Magpapaalam na kami, Mary Joy ha. O sige po. Salamat kuya sa kalingap. Salamat po Elvin. At sa nasa itaas. Maraming thank you. Okay, sige. At sa nagbigay po niyan. Salamat din. Kay ano. Kay kuya, Reyes. kay Sir Reyes. Salamat po. Yan po. Sige, papaalam na kami. Sige po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama.